Hello guys! Ipaprank natin si mama ngayon. Kunwari, wala si Papa. Joke lang eh. Ngayon guys, gagawa natin ng maglalaro ulit tayo. Okay, let's go. Okay. Kasi wala guys. Kasi walang kuryente. Wala na kuryente dito. Hi guys! Nandito ako yan sa duyan kasi walang kuryente. Doon sa unig ay kon ano kasi ang hot doon. Wow. Pudo di jay. Pudo. Ito si Ampol. Hi. Maglalaro kami ngayon ng buhangin. Tananggay ni. At si Prince at si MJ. Hi, ko na mo dito. MJ. MJ, MJ pana. Namin. Pero ano paano? Gini, paano? Gini paano na po? MJ ni, hag-hi ka to vlog ni Eko. Vlog-hi ka na. Hi. Si Eko. Yan, sila yung mga kalaro ni Eko. Di ka na yan? Ano ba? PM kami sa kayo. Si secret packet niya. Paul, ay Jay, alawa naman ah. Kita may tani. Kuya Bami. Kita ma. Kita may tako na. Ini. Ini ko. Basta si Kuya Bami na ko niya Jay. Masuk utun ta ko na. Basta si Kuya Bami niya. Batiran-tiran. Sampai kita mau tahu nih kan? I found one. Lihat ini kan nyari diamond. Ame agak lihat ko. Yung taramidan nyo. Ini secret packet. Nalpas siya yung module yon. Ano lang model ko?
Wow.